Ngani, maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangabulan Bagatugang, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon niya tungkol niyang pungal daw na ini mga tugang nin Martes. para sa katong Petsa 17 sa bulan kan Marso 2026. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Happy birthday sa mga Executive Vice President yung tunay na linalaw. EVP Glenn J. Barcelon. Good morning, sir. Happy birthday. Klan, More life, prosperity, and happiness. Many returns of the day. At saka sa mga iba pang nag-birthday mo sa mga happy birthday. Sa mga nakaantabay sa DCGB News Online Facebook page, good morning. Sa mga nasa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM Banda Sinman sa 106.9 WGB FM sa Tabaco City, magandang umaga. Kakabas pong inaabos na yung broadcast. Both dito po sa domestic and international viewers natin, good morning. Sana po okay ka mo. Ano man sa inong pinagigibo sa kunyang, sana po ariglado ka mo sa mga medyo hard life. tuyang ban Fight sana. kita Maski paano makakalampas kita digdi. Ramdamon sana nindo pirmi sa itong kantang Footprints in the Sand. pate niya Para pirmi kang kagibat si Papa Jesus. Diba? And then, post mo yan, te. Post mo yan, bro. Pray until something happen. Okay, ako man sa nalingkod, Mardela na yung iba, salit sa naferotian. Inuman ang buhita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Siyempre, kasabay po dyan ang bulos kang mga impormasyon alin po sa luwa sa pagikan Mega Force Patrol. Yan po dyan, siyempre nangyari sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita sa 3rd District. Yan man si Pring Jomar Bien, lagadi siyang Santo Domingo, Tutuwi, and vice versa sa 1st District sa mga pangyayari. Partner Alal Mario, dyan po sa Surna Party, Kamang Barangay sa Ligas Plaza sa City Hall. palibot. Siyempre si Baby Angel Mostaza, Regional Center Site, asin po dyan sa Legazpi Fourth District. Joshua James Bino, nakaprangkisa sa Daraga area. Pagkatapos si Karen Ala dyan po sa Kapitolyo Provincial, asin sa mga pagtaraid na mga opisina. Dyan po mga tugang sa Old Albay District. Henry Daboy Matang mata ng DCGB sa kalsada, kasama natin Niya to gibuhon, ang piloto po ng mobile, Bantang Yaon Man sa tuya pong technical side. Kuya Jun na pulis, naman from Poland. Akasaka si Jerome Nico Martinez. buhan, Diyan po mga tugang sa DCGB Social Media Department sa tuya pong IT. Kasabayan sa tuya po ng mga OGTs from Cat College. Sina Billy Joe Bendia at saka si Justin Mariola. Newsroom. Katuwang na dyan mga tugang sa kuya po mga Papa Mars Angels. Yan si Jenny Matthew Valeran, Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. Siyempre may dalawa tayo dyan na katuwang-tuwang po ngunyan. Nagpa-practice. Pigtuturoan takan mga bagay-bagay. Mga tugang sa broadcasting. Kaya po mga BU interns natin sina John Friel Nase at saka si Lim Filipino. At saka sa social media department nandiyan si Jasen, si
ano yan, si Jennifer Vinson at saka si Karil Caritero. Nasa luwas pala si na Tiny at saka si Jansen. Alright, mga tugang, dahil na kita magparahaloy pa. Sana po okay ka mo, tabi. O sinasaludar kami sa pong mga tagabantabay. Ano man silang pinagigibos ako niyan. Good morning kay partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. Tapos si Gerald Aranyo dyan po sa Gugon. And then siyempre si Japscan Tatero. Good morning daw po. Shout out sa Nabas ang Daraga. Nagdadangog po sa Indo sa radyo. Yan, okay? And then mamaya, batiin natin iba pa. Mga tugang para po sa nagdadito mga impormasyones. Nasa linya na ang mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. This time, ito yan pong Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, Tabi. Please come in. Yes, Director Mar, Maraynaga sa mga parantabay, paabot ang tagirarek, belated happy birthday si Dr. Mike Navera. Oy, Dr. Mike, good morning. Navera Clinic, digdi sa Kamalig. Mientras tanto, Director Mar, sa mga dagdag niya tong bareta, madalom ang paglaom na makakonsigir nin pondo. Anis nagibong ispersos kan na mga lokal na opisyalis kan na libon, kung saan kung matatandaan ka na kaaging mga simana, ansang guniang bayan, kaiba si Mayor Mark Grigor Saison, nagpasyar na mismo duman sa Senado para sa na magbakasakali igaw-gaw sa mga target na senador ang mga aprobadong resolusyon digdi sa sangguniang bayan naglalaman mga request nin pondo para magamit sa mga proyektong kinakaipuhan irirahayon digdi sa nasabing banuan arog kan mga flood control projects, irrigation asin iba pang mga proyektong infrastruktura na rinapado kan na mga uminaging bagyo lalo na itong bagyong Christine dai pa hanggang sa ngunya nagkakairirahay Tabi Director Mar. Dai man inikaya kan pondo digdi sa lokal na level kung sa'y nangangaipon in intervention ka national government. Ang problema, sigun kay Kagawad Tour Ayo, ang Chairman Committee on Infra sa Sangguniang Bayan Libon, na kaiba duman sa grupo, suntok sa bulan, ang sa Indang Lakaw, dahil lang sa pakipagha-istoryan pa sa naninda sa mga senador, prangkamente, na pinag-sasabi sa Sainda, ang simbag, pag ginawgaw na itong resolusyon, dahil ngaya kitang kuhan mo niyan. Dahil ng insertion. Dahil posibilidad. Kaya mababloy. Piprang kanaya kami na mapagal nangyari na mga manipis na ini dahilan katong kontrobersya sa flood control. Yes, kumbaga nailawa na dahil na sina pwedeng basta-basta magpara or insert ng mga pondo. Ang solemento nga na pwedeng ranihan kan mga lokal na gobyerno is yung Office of the President as in yung sa Departamento di Trabaho at saka sa mga ahensya mismo. Ansaro na nabanggit digis upapruda. Yan, pwede yan. At saka may magagamit din kahit papaano, i-prioritize lang karo kang lokal na gobyerno kan libon itong tinaong hali sa Falgo. Yan. Yung 10 million pesos baga kada banwa. Di baka pwedeng makakita duman ilingon sa narin duman ang dapat na inuto na gastusan. Yung problema nga ni dipisilon mo niyan ang magpa-bid ka sa mga kontraktor. Dahil ang gobyerno igwanin pinagtalaan na mga presyo kan mga materyales nasa ibong kan sitwasyon mo niyan sigan ra lang kan materyales duman ka man sa namabase sa pinagtalaan kan gobyerno na presyo. Hindi ba pwedeng by administration yan? May engineering mambagasinda tapos may kakrear lamang kitrabaho ka mga trabahantes din na nawaran ng trabaho. Gari day man narog ka na posibilidad day man nabanggit na narog ka Tabi Director by administration. Pero gibuhon niyang kan lokal na gobyerno tamaning day na pagpara pabiding kapag may bidding may mga kaltas pa. Kung may pwede man sana liyo na pumatrabaho. Ma-maximize pa sa pundo. Maski nga ni by administration Director Mar. Nan presyo mo niyan ang presyo kasi pero pwedeng makakuha ang gobyerno ning bara-bara to halimbawa
kung may truck man sana sinda, magkakot na sila ng bye-bye aggregates kung may trabaho ba ko? Na ang bayad ninda kayan, barato kaysa sa ipapahauling mo. Kadi, pigistoryahan tayo yan. Dahil man yan ikipundo. May pundo na bagang 10 million? Ay, iya. Dahil ko, May 10 million bagang tinao ang Office of the President sa Falgo na iyan, directed yan na dahil pinag-download sa mga LGU. E di sa Albay, kada munisipyo may 10 million para dyan sa Falgo, apera duman sa Ginubatan Garo, Hubilyar, na tig 30 million. may din intended na proyekto specific na siguro yan. Iba, pero yaon, pwede yan lumaog duman. Itong mga manong dyan sa mga priorities ninda na rinarapado kang bagyo. Adalan sa nang maray. Kulang garo ang 10 million. Sa kakulpihan kan. At least may masipo na mailing. Sabi nga ni, i-prioritize. Alin dyan ang pinakang-ino talaga? Ano ba? Yun din na para sa mga parauma? O, tangani Parauma, ang priority di ito. Kung magparahalat kita kan laom duman sa Manila, tapos katagan. Walang mangyayari. Wala posibilidad. Oo. Kung so didulok mo na, nagaprang ka na, Iyo. although winalat mo so approve resolution requesting budget, Oo. dahil man itong kasiguruhan. Taka ito paano nakakabuelo sinda. Halimbawa, sa budget ngayon kan sarong National Government Agency, nahiling ninda duman sa pag-deliberate kang budget, ayan, di doon na ninda yan. Sa kuya ngayon, ka na, kunya na. Dahil na yan ngunya. Dahil na ngunya magigibungan, dahil na magigibo. Kumbaga parang, kunyang ka ito yan Garo allocation, may allocation. Ngunyan, dahil na. Pwede ang senador kayo ito kung sa niya, pwede guyo doon ang pundo. Correct. Ngunyan, dahil na yan pwede. Dahil na. Ang dalanin mo, departamento na may pundo base sa budget kan 2026 or Office of the President. Mapagalan. Kaya mapagal. So, lakaw kan grupo na fund sourcing na for lakatuyuhan. Wara, Director Marky liwanag. Iyo. Not unless garo na in good faith mai-endorsar kang opisyal, kang senador halimbawa o kang congressman. So kahagadan kan lokal na gobyerno. Nadaining ano pa man na ano man ang mga pairam na mga pangyayari, di ba? Pero siyempre nagre-relay kay mambayayan ta. Bata ko niya sa social media, mailing isa na may kauron-uron, rimati ka. Rimati nga na, siyempre nag-iriwas man yan. Siyempre, natural. Buda, sabiyon ta pa na igwa na makuha. Oo. Na tamat mapagal siya duman, maingawa siya na ura ka mambarang makuha. Dahil na sana. Natuod na parang. Amo. Senador ka. Libon. Ano? Dahil ka man pwedeng basta na magparadakuan mo yan. Iyo nga ng kalakaran. Sige. Tulungan kita rito, pero alam mo na. Pero ba? Ito siyempre, parang, iyo na. Dipisil para sambiton digdig. Basta iyo na. Alam na nga. Alam mo lang sabi ko niyan, dahil lang po dyan sa pangyayari, medyo nabalising ang, medyo padiripisilan ang paghanap ng pondo. Padiripisilan? Kaya nga ni, garo ito ang ginibok ang presidente na, so dati na budget kan DBM yan na Falgo, na talagang hinahirapan ang mga lokal na gobyerno magsungkit kayan, ang ginibok ang presidente, inorderan, i-diretso na ito, i-download yan sa maski na naghagad ng request, i-diretso na ito sa mga LGU. O yan, mas okay yan. Iyon na nangyari. Pero maagi sa talagang butas ng karayot, talagang sisiripon yan. Ayo, pero tapi pag-report sinda, kada bulan kang progreso. Garo nga ni, si Mana garo ito. May mino siya, may mino, kung anong pwedeng paggagastusan. Tapos, si Mana, ang LGU,
Pati pagbabakal, kung pwede na, dahil ng breeding ang garo, kahit na. Basta, ma-report yun naman sa Office of the President, what is happening? Data, yan naman ang tutukan ta. Kung ano man ang na yan na sitwasyon na yan. Iya, no. Sayang man. Kaya kung kang ano, pati sa mga amigo kong mga konsyalis na nainag pa bago pa nagkaigwan ng kontrobersya, may mga nakasalang na dumaan, pagpumpasa na. Kan pakasurumpa ninda, sarong simana, pasiriring na dumaan. Dahil. Hard life talaga. Madifisila ng pangyayari. Mapagal. Di, dumaan naman, gibo naman sila sa UPA Pro. Gabos nang pwedeng gibuhan. Tapos na remedyo. Kung nagibuhan ng resolusyon ng mga departamento kung sa agriculture. Unpurpose man. Ako nahiling ko ang sitwasyon, Director Ma. Talagang kinakaipuan na magkare-restaurar. Kabilugan River ini, minakonektar sa bato. Lake Bato. Baka pwede ang baka pwede ang Department of Agriculture diyan at saka yung Irrigation Administration. Di ba kunyan yan mga di kibagayan na pasiring sa kabasan? Lalo dyan sa San Agustin, ako nagulpi. Alaba, so, pirang kilometro to so, nadanas na. Alaba, Director Mar, may iwasan ng salog patidigde. Iyo. Sa pasiring yan sa Santa Cruz. Yan ang piga ditang kan mga parao mata dyan eh. Bring kandi ke. Ngunyaw nagkaigwanin pagbaha. Idayon mangaragin ang tubig duman sa salog. Aday na. Maanap na. Maliko yan. Malikaw yan. Pasiring ang tumbok sa mga kabasan. Yan. Iyon na ito duman sinda sa kababan. Bata na ambus interview ko mangkuta na si DA Secretary Joe Laurel Baga. Kundi limitado man sa naso hapat na bata moving ka mo para aranin mo sa substansya. Dinumero ito na iwag. Iyo. Dahil ka naman magkahabol to, nagbaba na. Dahil ka naman magkahapot. Correct. Maringanin na naka-insert kita. Iba man talaga pag mahilig sa piot. Naka-insert. Okay. Anyway, yan sabi Director Maran sa tuyang mga at least nagingawa man sa mga local office kan Libo Nalbay. Jimmy, nasalita, DCGB News. Thank you very much, Sir Jim. Ayan po ang realidad. Talagang maraming tinamaan at kumbaga gano'n naligis. Although yan sabi niya magiging parte yan para malinig ang dalagang kang budget. Ang kaipuan sa naman kung paano mo ito matukdol na bumulos yan sa lokal na gobyerno. Kung lauman man sanaan an pondo kan sa lokal na gobyerno, lalo na kung sa local collection, mababa po yan. It's good for this year na medyo nag-itaas yung national tax allotment, yung dating tinatawag natin na IRA. NTA na yan ngayon. Ang sabi baga kang kan mga nakakalangkaw na otoridad, nag-itaas mo niya na taon na 2026 ang persentahe kang kairasan kan bawat lokal na gobyerno, be it a city, province, or municipality. So, yan po adi. Talagang sangunyan garong magpapairelingan ng abilidad ang mga lokal na gobyerno kung paano i-manage ang budget. Makapag-filing ng transparency. Pagkatapos ma-expedite ang mga proyekto na priority, tanganing pag-abot man ng oras na kadipisilan, dahil magulpi sa mga kababayan nato. Dapat maprotehiran. So yun na yan. Kaya duman sa mga kababayan nato, bako po madali ngunyan ang mga dalagan pag-abot sa haragadan ng pondo, haragadan ng proyekto. Talagang maagi ka mga tugang sa sa butas ng karayom. Kung mahirakan, salamat. Kung mahiling tulos, salamat. Pero pag dae, mahalat. Kung no rin, yan ang di natin alam. Parang nasa point of uncertainty kita. Pero dahil dapat mawala ng pag-asa. Di ba? Sabi nga ni ang gabos na kadipisilan, may katapusan iyan. Di ba? Ang gabos ngayang pangpang may kahampang. Ay bagayin ng mga gurang ta. Di ba? Alright. Good morning kay kay Paz na Bismonte. Yung kapatid ni classmate na Noel na Bismonte, diyan po naka-istariningon yan sa Our Ladies Village sa Legazpi. Or Aldo Nagantaway. Good morning po. Kay Sir Jeff Santos, good morning. Diyan po sa Queensland, Australia. Pagkatapos siyempre kay Benji the Pogi, Benji Hile, good morning Tabi and happy birthday sa lalabs mo kay Ma'am Emma Hile, good morning Tabi. Alright, and
Tawan talang ni dalan ini pong tinek sa kuya ni Primong Brad na si ano yan, G na Gregorio. Ta susamuya pong kabrad sa Pi Sigma, si Brad Alan Guwab, na maaram na po siya kan March 15. Alas 8:15 nin aga sa iyang residensya diyan po sa Purok 1 sa San Jose Malilipot, Albay. Nakaburol po sa harong niya, kaya pipaisitabi sa mga dayupot na mga amigo asin kabrad at asin kasis kang ano yan, kang Pi Sigma Fraternity and Sorority na si Brad Alan Guwab. Asto yung mga tugang na maaram na asin niya ang po sa siyang residensya sa Purok 1 sa San Jose Malilipot, Albay. Yan. Condolences po tabi sa bilog na pamilya. Mga brads, mga sis, lalo sa mga rani po dyan, sa Bakakay, sa Tabaco, sa Malilipot, pakipasya na lang po tabi. Dyan po sa tuya pong brother. Okay? And duman sa mga tagabagantabay, mga tugang, good morning man. Sabi kanina anak kong si Baby Stasi na dakulo ng utang ko. Good morning, iya Padi. Listening to you. Ayan. Si Pading Luwins na Barsinas. Siningil ako kay ni Baby Stasi. Good morning sa imo, Padi. May isa na. Ano yan? Maabot to saan ang mga panahon. Medyo pigado. Si Ninong, pigado si Padi. Good morning man kay ano yan, Master Barber sa dyan po sa ano yan, sa Uragon Barber Shop sa Santo Domingo, si Master Barber Ricky Balyares. Good morning, abi, amigo. Mga ano, sa mapasin ako dyan, medyo nailing ko garo, nagkikibrada na naman ang mga kurong kulig di sa buko. Pataras-tarasan takinit, mataginit na. Kaya patapos na, garo hanggang Miyerkules na lang, hanggang bukas na lang yata yung amihan, no? De, mag-iinit ng panahon, magpasiguro po kita. Okay. Tugaan tan istorya, mga tugang. Joshua James Bino nasa linya. Joshua, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Kumusta ang pait? Mainit? Pangyari Mahal na. Ang Pero sarap. mas mahal ko pa rin siya. Siyempre, ang sarong pultang kunyan. Garo, tulong balikan na sana. Ang tanggatot ko nga ni, iwang agi sa sentro Candaraga, ubus na. Ay, saga. Bata ang ngunyang baga. Kwereto, kasod ba nagkarga ako 78 pesos. Aha. Kung madugang ning, preto 12, kung i-divide dyan sa tulo, adi, sigurado na. So diesel kasud maduman sa muya 85. So nagdugang ki 2390, ay di solve na. Pero ang kinamarayan, Sir Mar, digi sa Daraga, kulang sa mga, di ako kinari parang mga gasoline station na nagsarado kasod mga hapon. Kung baga, dakol sindang stock. Aha. Pero ako may naniparo talaga ako na sa mga may container na ipigtawan. Yan. Pero sa mga bistado nindang parasira, para uma, may generator, pigtawan. Ayun kasod Pigtugutan man palan iyan. Pigtugutan man palan. May nakasabay na kung maharok si galon, dahil pigtugutan. Niyo, baka kung yan, dahil man niya pinaliwanag kung saan niya gamiton. Tapano, ani babano baga, na-stock. Dahil mangkiyaki, para sila bigay sa Daraga, dahil mangkidagat. Yung managad ano. Aday, manta. An para habal-habal, yung para ko niyan, para hakot baga. Aha. Yung naghahawling ki mga sira. O parte Aha, ang ay, pwede. para pwede magparisto sa RSBSA. Parte lang ka para siya sabi ba ito kan taga-pipar, basta ngay ay ka nalangsahan, you are considered as fisher folk. Aha. Maski na ka total na ka direktamente nagbabanwit. Basta nasa industriya ka, nasa cycle ka, kaya na na pagsisira. Pati rigaton. Pwede man Sir Mar sa para konsumo. Ada Taitong para konsumo, kulang na kilangsa. Correct. Kamalalaw. Naugasan na.
Puna mahal man sila. Alright, ay, kumusta ka na sa imong area? Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paragtabay. Sa dagdag niya tong bareta aabangan taon na hapon sa regular na sesyon. Kahit sang ng bayan kan Daraga Albay kung ano na ang magiging kapalaran kan sarong ordinansang pinagbubusol ni SK Federation President Sofia Baldo. Kapalaran kung hanapin, di matagpuan. Iya, ano yan? So, sa iyang propesto na ano yan? So, paggamit kan sarong parte kang edipisyo dyan? Proyekto na tabi, Sir Mar. Ano ito? ang- Inapilar? Ang sabi niya, tsaka nakaaging simana, dahil bagay ni Sir Mar nakalusot sa plenaryo, Oho. sa sesyon, kan ma-interview kan BCGB nyo, sigun sa iya, dahil man siya matunong sa talagang kay Puan Mandaini kan mga kabataan, lalo na kan SK, kaya ngunya na simana, babalaon niya naman na isakat ini na ordinansa sa sesyon regular. Ano nga yan? Gamito na opisina tapos gibo na youth hub? Ang ordinansa, Sir Mar, ma-designar kan portion kan second floor kan bagong municipal building bilang iyong gagamiton na permanenteng opisina kan Sangguniang Kabataan Federation, bada opisina kan Local Youth Development Office. Ano ito na? Ordinansa yan? Ordinansa, Dahil nasa nakikaoron si alkalde. kaya nga ni na dahil nakalusot, Sir Marta, sigun kay Attorney Ayan na kasinag, susog sa provision kan Local Government Code, Chief Executive ang Correct. dapat magdesignar kan opisina. Oho. Correct. Kung ipasar pa nga yan bilang ordinansa, gano'n nga yan maluwas, illegal na. Resolusyon na sana, address to mayor. Requesting tapos o kaya mag-give sila ng manifesto, pirmado ang mga SK. Pwede, Yako. pwede. Kung magdulok si SK Federation President Baldo kay Mayor Perete, Awa, taman taday. Na, kung gusto niyang iyong proseso, sabi ba ka yan? My loyalty to my party ends when my loyalty to my people begins. correct. Nangyayari. Pagkaroon na sa nindayan, madali pa sa nagkaroon si Mayor Vic. Ano nga rin ng... Kaya, kung yun na, nakaaging session, Sir Mar, nagdagwag si Division of the House. Tulo ang nagboto kay yes. Yes, tulo. Duwang abstain, Duwang nag-abstain. sarong no. Sarong no. Ang no na yan, si Kunsel Ayan, kasi Siya nagkontra. ngunyan, tulo baga ang yes. Day man giraray nakalusot, Sir Mar. Nata. Kay Puan makomple itong simple majority na dapat at least apat. Oo nga. Kaya Yung may numero, magkaroon na kalusot. kulang sa numero. Ulang sa numero. Nya, nasakto man kan oras na itong sesyon. May nagkaperang Kunsel ang Absent. absent. Kaya ngunyan, sabi ni Kunsel Baldo, nagutubod siya kay Puan ini kan Sangguniang Kabataan. Kaya sakat na giraray para matukar sa Sangguniang Bayan session regular. Iyo, pero siyempre, ang final say mangyari kan so alkalde. Oho. Maski pan lumusot na ordinansa kung nabukan alkalde, ibito ang rimatian. Oho. Pero dahil man ka masayo si Mayor Vic. Baka. Kay puwan ng ka mga hobines. Opisina man sa kung may bakat timan sa na para ano hunan. Kung dahil man Correct. makaulang, bakaw? Correct. Kaya yan, Sir Mar, sa tabayan, sa aming mga nagkaperang kabataan man na naghahalat, magiging kapalaran kayo sabi, Sir Mar, na ordinansang yan na gusto nga maipasar kan SK Federation President digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Okay. Yan, Sir Mar, ang dagdag na istorya, Josh Pabino, Thank you very much, Joshua. Mga tugang, nakalampas kita ng konti. Babalik po kami. Standby lamang. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one! DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 8 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Minabot na sa sobra 3 milyon na Pilipino ang nagparehistro sa COMELEC 5 bulan matapos na sa Giraray na magbukas ang voter registration para sa barangay asin Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Sa pinakahuring datos kang Marso 14, nasa totalmenteng 3,127,948 na ang numero ka mga aplikante na gustong magpartisipar sa maabot na eleksyon. Base sa record kang poll body, mas dakol ang numero ni mga kababaihan na nagsumiter ning aplikasyon na nasa 1.6 milyon kumpara sa 1.5 milyon na kalalakihan. Sa kabilugan na numero, nasa 816,138 ang mga bagong botante na may edad 18 anyos pa itaas, matang 135,755 naman ang nag-apply para sa reactivation kan sa indang status. Yan ang baret ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of USAN Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you feed is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela.
Alright. Mga kababayan, balik po si Papa Mar Dilab dahil iba sa tuyabang programa. Araman na itong unyang pong aldaw na nin Tuesday. Good morning kay amigo Don Miguel Chiel de Vera. Good morning po. Siniman kay Sir Arthur Ramirez Gomez. Good morning. And then kay Arlen Nostronal Canyo. At siniman kay Mading Coro Balaoros watching. Yan. Sa Baranda family dyan po sa Bakakay. Kina Ate Nitz. Tapos kay Kuya Ruel. Good morning and family. At kay Joel Barameda. Kay Chamaming, asin kay Chatalin, asin sa kamusta po na mga nagantabay sa dyan po sa Cagaray Island. Good morning. Kamusta na mga amigo din? Ako nakapasar dyan ha. Kamusta man dyan sa Bariw? Kay Punong Barangay Yel Cruz. Good morning. Okay, mga kabayan, balik po kita sa mga misis. Rikas-rikas ang taon na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Dagdagan tapo ng istorya. Nasa linya na Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning. Please come in. Hello, Baby Angel. Hello? Yes, good. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa kayong mga parantabay. On assignment ako muna digi, Sir Mar. Sa? Sa third floor kan SMC Telegaspi dahilan ta nagkapirang minuto na, Sir Mar. Bubuksan na inipiga po na Green Innovation Fair. Recognizing entities and environmental practices. Saro ini, Sir Mar, na inisyatibo, partikular na ka na mga lapdang ka na Department of Environment and Natural Resources Bicol. Partikular na na Environmental Management Bicol o ining DNR-EMB. Kung sa Sir Mar, na sa anom na mga grupo ini man iba-ibang mga organisasyon, kasabay dyan Sir Mar Albay Arts Foundation, Kikada, Barangay Peñaranda Eco Negosyo Association, Tiwi Ascenso, YMCA Albay Incorporated, pati na Andap-Dap Incorpreneurs Association, kung sa Sir Mar ibigbibida ni nadigdian sa indang mga produkto, partikular na ang mga produktong gibo nin mga kababaihan, kung sa inhali ni baga Sir Mar sa mga recyclable materials, so itong mga bagay na pwede pang mapakinabangan giraray. Okay. Presently ni Sir Mar, si DNR-EMB Bicol Regional Director Jerry Jeronimo Sañez, si DNR Bicol Regional Executive Director Francisco Milia, kung saan nagtao siya, Sir Mar, sa indang mga mensahe na kung sinabing tatawanin danin doon, iyuan ang pangangataman, Sir Mar, sa satuyang kapalibutan, iyuan bako responsibilidad, bako sa nakan DNR, kundi lambang miyembro kan sa tuyang komunidad. Kasabay pa din Sir Mar sa mga aktibidad na gigibo, ito man na awarding of certificate, plaque of appreciation sa mga entities may best water conservation practices. Dahil mo yan, Sir Mar, na semana ang celebrar yung Philippine Water Week. Sa nasabing trade fair, Sir Mar, manibay mga produkto ang pwedeng mabakaldigdi asin madura rin ni Sir Mar sa Gonzaga, Marso 18, 2026. Pagtaon, Sir Mar, mabalik ako tibaan lamang abuton pa kan oras, makawurot na ko na sisay digdi sa halangkaw na opisyal ng Department of Environmental and Natural Resources. Manungod man digdi, Sir Mar, sa saro nindang aktibidad na parang may duman sa mapromotir ang pagkakaiguan na malinig na kapalibutan, pagprotehe sa kapalibutan, paagi man inita nga ning ma-recognize man an effort kan maniba-ibang mga organisasyon, lalo na, Sir Mar, ang mga kababaihan. Ayun, sa ing partihan kan SM? Yaon ni Sir Mar sa Food Hall. Food Hall? Floor kan SM City. Yung sa malapit dun sa paborito kong kainan, yung may letter C? Yan, opo. Ayos. Okay, sige. Sir Mar, sa mga pigtatawan ni apresiasyon, ining lokal na gobyerno kan Legazpi, lokal na gobyerno kan Tabaco, asin lokal na gobyerno kan Naga, asin ang mga pribadong organisasyon, asin mga kumpanya bilang sindaman itong mga entities na nagpailing pagiging best water conservation practices sa indang mga respektibong obesina po, Sir Mar. Okay. So yan, Sir Mar, mabalik lang ako tagtod kung may pwede kitang makahuron regarding po dito sa kuyang aktibidad dito sa third floor kan SM City Legazpi. With Ma'am Joanne Montecastro, Angel Mustaza, this is GB News. Thank you very much, Baby Angel, and regards to Ma'am Joanne.
Bueno, mga dugang na pa ni istorya, alin po yan sa luwas. This time, si partner Al Armario nasa linya naman. Partner Al, good morning. Salamat, tabi partner. Ipipresentar na dyan hapon sa sesyon regular. At sanggunian panglunsod at Naputol si partner Al. Partner. Naputol tabi, partner. Dahil giraray, ipipresentar na sa sangguniang panlunsod mamayang hapon. Ano kaya yun? Ayan na. Hello, partner. Naputol na. Ayan. Partner. Ano yan? May mga kunyo na. hello. Yes, good. Naputol na. Nasa butay ka. Rinalay ko. Bay, sinata, madali na. Salidan Ano, kulaman nalay ko. Kasabanggi, pagpailaw ko sa harong sali ko, kasabanggi. Pagpailaw ko ng gad. Nagpalsok man. Dapat tayo mo pinailaw. Little. Nagkabuisi doon. Anyway, ipapresentar na partner. At siya na hapon sa session regular. Yan sa kunihan palunsod ang amended tax ordinance. Yan Legazpi City. Iyan ang sabi ni City Councilor Tarton Lahara na proponent kan ordinance ang ini na pigubusol na kan mga enot na aldao nagkaigwala sindanin mga committee meeting and sinaligsig na ang mga provisiones kan dating tax ordinance na sabi may mga binago, may mga in-adjust, may mga bagong proposal as in amendment sa dating tax ordinance. Kamautan para mas na mapakusog ang tax collection kan Legazpi as in bilang bintahiman siyempre may dakulang income na pwede man magamit sa mga proyekto, mga programa kan syudad pasiring sa mga barangay. Pero piglalaw man mas kinangani nagkagina ini sa mga committee meeting piglalaw man pag naipresentar na ini yan man garay deliberasyon asin mga kaputan kanibang pa mga pagiriba alaga niya sa mga abangan tata sabi ni City Councilor ay papresentar niya na ini at siya na hapon sa indang sesyon regular. Yeah, dahil siyempre may mga sunod pa yan, may mga pagipag-uron sa mga apektadong sektores. Saro pa yan, depende sa magiging dalaga na tiyan kan pagpresentar ka ini kung ano ang mangyayari na pagdata. Balita ko may kagadan na so ibabagang mga saralit pa sa ng kapital kung pwedeng ma-exempt sinda sa buwis. Pero niya naman sabi man ni City Councilor at Trinidad sila kanakaroon ta kani kasulma depende yan kasi pagkaadalan paninda baka no ngaya sabing sanit ang kapital pero dakula ang income depende ngaya sa magiging sitwasyon na yan and anyway taod-taod baka yan ang saro sa kan session regular nga niya na aldao niya na hapon digdi sa sanggunian panglunsod. Masasabutan na ang definition kan sadit. Di ba? Sadit na negosyante. Kapital, Sadit na kapital. I-define iyan dyan sa proposed ordinance na yan. Iyatan, feedback bagakan mga yaman sa barangay, maski nga dito nun man sa nang sari-sari sa kapital, 5,000, 10,000, makuha ka ki business permit, o ano pa man nga matadagang kapital. Anyway, aparte yan ka na pag-adalan digdi sa pag-amendar na ini, kan existidong tax ordinance digdi sa Legazpi City. Yan, saka ang sarong kapot dyan, kung halimbawa man ipautob, dahil daw maapiktaran so dati ng existidong koleksyon, asin pondo gagamit kan mga kang sudad para sa mga proyekto man sa Legazpi. Yan. Sarap ang point sabi yan, partner, na sa tuyang abangan sa
nakatala na pagpresentar kanin ni City Councilor Charlton Lahara. Gusto sabihin, igwaning babawasan, igwaning dadagdagan. Yan ang sabi na mahiling tayo na dyan sa dalagan. Okay, sige. Okay, partner, yan ang para sa informasyon kaya ay hali sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Yan, bagali po duman mga tuwang kay Partner Al. Duman kita sa tuya po na intern from Bicol University, si Janine Nieva. Yan. Janine, good morning. Good morning, Janine. Sanali. Medyo parang... Yung mga paraan tabay, masisigurar na ang local government unit o LGU legacy ang pinakaingot na nagtanggap ng ikwan ng physically disabled o operating sa opisina. Si Don kay Mayor Vision Ismail, sinabangan na ang FPSA plan na makalooban yan sa Public Employment Service Office o PASO para magkagawa ng oportunidad para magtrabaho. Dagdag pa niya na hindi ang pinakainot sa dito na nangyari at hindi masigurado ang oportunidad na kung pwede pero kada opisina magigwan LGU para magkaigwan ng kakayanan na para makalaog ang mga taong may autism. Proud ang mayor na magkaigwan ng oportunidad ang may autism sa trabaho sa opisina at pinagtaon ng kasiguraduhan na bako ini ang pinakahuring blessing na mangyayari ini. Ino ang detalye ng Bareta, ang halit digdi sa luwas, ako si Janine Nieva. Thank you very much, Janine Nieva. Pakatugang ang intern natin from Bicol University sa Dagdag na Bareta, ali po dyan sa luwas. Alright, naman po sa mga kababayan linawon ta ha. Yung po na effectivity kan aumento sa pamasahe sa jeep, both on the traditional, yung mga biyaheng Legazpi, Daraga, ano yung mga example yung traditional, kasi kung ano mo dyan nag-biyahe kan, modern jeep, yeah. Yung mga air-conditioned na jeep, yeah. Ang effectivity po kayan sa March 19 pa, yeah. Pero inanunsyo na ngunyan, kasubangin ko pa ang piga-abangan ngunyan na yung aga inanunsyo, Pecha 17. Inanunsyo mismo mga tugang ni DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez na madugang ning piso sa traditional jeep and basic fare. Yeah. And then, duman mga tugang sa ano yan, sa mga kababayan tang naglulunad mismo sa mga modern jeep, magiging 17 pesos na mga tugang. So ano yan, so basic fare, minimum fare, dahil nagdugang ng 2 pesos from 15 to 17. So sa traditional jeep, from 13 pesos to 14 pesos. So yun na po yan tabi. Effective March 19 sa maabot pong Huwebes nin pagkaaga. Di ba? Na yun man yan sa panahon o kaya sa oras na ang sabi, balansan ng nationwide protest o nationwide transport strike, tigil pasada, ang mga membro kan piston, as in iba pang mga transportation groups, ta pigkukontistar nindaan padagos na pag-aumento kang presyo kang petrolyo. Tigahagad na ibalik sa 55 per liter sa diesel na pwede ngayong mangyari kung halion. So ito pong pigsisingil na excise tax sa mga imported oil. Yeah. Halang ko ngaya. So kung mahali ngayon, medyo mababa ngayon presyo. Diba? Katapos, dugangan, gibundang 18 pesos ang minimum. Sa kata nagbaba ng ngunyan mga tugang sa kunyan. So LTFRB, base sa pag-aadal po ninda, isinumitir sa ano yan, sa DOTR, inaprobrang kan DOTR ang 14. Diba? So doon sa agad din 18. Restante ki 4. Hindi ko ano po mangyari dyan, ha? Yun po yan tabi. Basta, ngunyan ang gobyerno nahampang po sa krisis, including ito po mga ordinaryong kababayan, because kapag naghalo yan, definitely
may domino effect po yan sa tuya pong ekonomiya ang sa tuya pong oral na pagbuhay. Kaya nga ni dapat siguro sabi nga ni maging maka-adjust kita kani because kapag may kapag may crisis na during the time of crisis mga tugang, nothing is normal. Ayan. Diba? Yan dapat tandaan ta. So if arrogant po ang sitwasyon, dapat na magkagawa kita ng panundan. Yung parang guide to survive. Yeah? Survival guides during crisis. Di ba? Halimbawa, ang sarap po dyan na pwede natong gibuon is bawasan mga tugang ang non-urgent na paggastos. Dahil mga kinakaipuan, dahil na paggastos. Di ba? Tapos magkonserbar ng elektrisidad. Ha? Tapat sa elektrisidad mo yan, mamahal. Di ba? Tapos, planuhon mga tugang ang pagbiyahe. Ha? Planuhonin matali ang pagbiyahe. Tapos, as much as possible, iwasan na muna ang pag-utang mga tugang sa mga halangkaw and interest. Yan. Tapos, magsaray ning so tama sana sa pangangaipo mga tugang na mga kinakaipuan na produkto, kinakaipuan na konsumo. Dahil magpasumbra, dahil magtago, takairak man sa iba. And then, medyo magtago ning konting kas. Ha? Bako man so dakol, kung iiko sa nang diit. Tanganin po na maging okay man ang gabos. Di ba? Tayo po yan, everybody is doing everything mga tugang to ease out. Hindi po, pero talagang habang dai po nagkukulpa ang init, kantensyon mga tugang nga sinsigang pambumbakan Iran, nadali naman so Dubai, tapos United Arab Emirates, di ba? Diyan po sa pagpalayog ng mga drones ay talaga pong magkakaigwaning pagkadiskaril nagkakapera po niya itong mga oral daw na pinagigibo. So malangkaw ang presyo, so dapat niya itong pasiguruhan yan, di ba? Sabayan pa na ning pagtanom-tanom ning pagkaon tangani po na at least kahit pa paano dahil kita masyado magulpi sa gastos. Naramdaman ko lamang kayo kan saradit pa kami na inabot kita ning subasko mga tugang sa pagkakaan, lalo sa bagas na nagpipirila kami. Tapos para may ekonomiya, nakulaw na tabang ang duma, masap na nagkapirang utsaba, tapos bababawan mga tugang sinapsap na kamuti o kaya kamuting kahoy o kung ano man na duma para maka-augment duman mga tugang sa pangangaipo sa pagkaon, ning bagas o ning maluto. Babawasan itong maluto na itong pigsap na bagas, dadagdagan mga tugang kiduma. Diba? Ayan, mga nagkakapera po yan. Kaya lang yan talaga dahil sa dito so nagtaran no nagparamarahal na lalo sa kamuti. Tangon yan ng mga kuduga ang nagkakaong ng kamuti sumayaman na. Tangon yan sa mga pobre nagkakaon na pandisal. Baliktad ang sitwasyones mga tugang, di ba? So mga health conscious, yun na yan, kumakain na ng mga yan po na mga rich in fiber na mga produkto. Kaya dahil sa high end demand tumaas na. Di ba? So it's time siguro na pakinabangan ta ang gabos ng klase. Dapat nga nigaro ang gobyerno magpulas ng mandato na so mga nakatiwangwang dyan na mga lote, be it property of the government or private property na daipigasi kaso, paumahana mo na, patanumin ang unang kipagagan para po may pagkaong kita. Di ba? Pasiguro sa napirmi. Sabi nga rin kayan. Garo, ikaw kung nadangog kayan, garo sa parting kamsur, parang guwa, no? Sa guwa, na nagkaigwa na ng direktiba so alkalde na inaktibar sa mga department heads na ilingon na nila kung pwede magtaranom dyan bago ngayon sa nag-exaggerate kita kundi kaya po ang pasiguro na may pagkaong kita pagkabot kang panahon
tarog ka yan, ay paano ko naabot sa 200? Kaya iba nga kang iba nag-analyze, ngunyan nga pamahal. Masunod nga pawara. Ngunyan nga pamahal, ang masunod nga pawara. Ay, dapat na maging andam kita. Ayan. Magtaga, for practice na kita maglakaw. Tanganing may ekonomiya. Maraming tatamaan ito eh. So iba nga ning mga transport group, garasubit ko nagpa-autobring parang number coding. Diba na, so plate number na araw ka ni, marugas ka mo siring ka ni. So plate number na araw ka ni, sa aga ka mo maluwas. Tangani na, day gabos bagay ko na mangyaring income sa laog kisarong simana. Bagay itong puro sinang na puro sinalugi. Di ba? O yan po tabi. Ang sarap pa i-monitor ta, kumusta na ang presyo mo niyan ka mga e-bike? Dumami na ba sa kalsada? Pakiriparo na mga pakiriba. Nagdadalaga na e-bike just din po? Because of this series mga tugang of oil price increase. Dumami na bang gumagamit ng bike lane? Mga bisikleta? Yan. Ansa itong aabangan. Pira ng mga jeep nagpurno na magpasada. Di ba? Nagkapira pong mga bagay na dapat natong abangan po yan. Which is sabi nga ni dapat na pagandaan. Alright? Okay, mga kapatid, oras po niya to sa buong kapuluan, mga tugang, duman sa mga nagantabay sa DisGB News Online Facebook page at saka sa DisGB YouTube channel 11:36 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of ROM excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarin Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Robvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Robvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Robvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Robvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Robvax Tabaco, beside Siga Hospital. Robvax Iriga, in front of USAN Iriga. Robvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Robvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Robvax Pilar, Robvax Castilla, Robvax Piuduran, and Robvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Robvax. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Magatugang balik po kita sa programa. Nako, ang bilis ng oras natin. 16 minutes bago po mag-alas 12 ng pagkaudto. Mga misis, rekas-rekasan, todo na naman. Ihain na yan. Parating na sila labs. At saka yung yung mga batit. No? Para pulungan sa mga kababayan ta. Makarulin sa mga aking mapangurod na. Alright. Okay, dumaan po sa mga kababayan ta na sabi nga ni kaya ni naghapot manong duman sa naaging pahayag kasubahapon mga tugang sa entrevista ta kay GSIS Manager, Legazpi Branch Manager, Attorney Eugene Virgo, manong duman sa ginhawa solar energy loan. Yan po tabi ang kwalipikado dyan. So, tulong taon na aktibong miyembro na mga sabi nga ni regular, di ba? Regular, non-career, permanent. Yan. Na nakapag-serve na sa gobyerno for a minimum of 3 years. Ayan, okay? And then,
pwedeng mag-apply bago mag-Holy Week na i-activate na GSIS Stats App. No? Na kung saan dyan i-upload kan mga applicants na miyembro kan GSIS, mga government employees po ini. So, supplier estimate kan supplier, yung kontrata sa instalasyon, or official receipt for reimbursement. Yan. Ining sa reimbursement, pwede pa ini kung halimbawa nagpabugtak ka ng electrical o kaya ng solar installation ngunyan na taon. Yeah, halimbawa po Enero hanggang ngunyan mga tugang na inanunsyo ning Marso, nakapagpakabit ka na kaini, kay puan mo sa naman mga tugang na magpresentar mga tugang kan resibo para ma-reimburse yan po tabi na sa imong ginastos. So mga nagpaplano pa sana, ayun po yun ang pagkakataon. And kung gurano, ang pwedeng utangon, mga tugang, sagkod po sa 500,000 pesos. Iyo po yan ang, ano yan, dakula garong pangay po. Pero, pwede man na diit sana, di ba? Kung pirasa na ngayang kilowatt sa imong kaipuhan, di iyo sana, di medyo marababa yan. Tabang nagdadakol ang panel na pigagamit mo, tapos nagdadakol ang baterya, lalong naglalangkaw mga tuga ang babayadan mo. Di ba? So, may mga mga solar installation companies, igwamon po yan yung mga diskwento. May mga diskwento man yan. Gusto nindo po na magpakwenta, o pasar ka mo dyan sa Rasan God Solar Corporation. O dyan po kay, kay amigong Raymond Escalante. O yan dyan sa Fatima Church. Dyan po ka mo, pa-estimate ka mo dyan. Di ba? O dili kay Kuya Juna Pulis. Estimate ka mo dyan. Okay. Sabi nga ni, nagtagama ang Board of Trustees kan GSIS ng 12.5 billion para po mga tugang sa pautang. As in, igwanin 60 million pesos na cover insurance cost. Yan. Sabi yun, pag nag-avail ka, kay ni mga itong naginhawa solar sa energy loan kan GSIS, ang instalasyon mo dyan, may insurance. Agihan man ng kibagyo, agihan ki earthquake, kung ano pa man mga tugang na disaster, insured ka na, dahil man ikang pigbayadan na premiums. Insured ka. Yeah, o di ko sabihin, kung naraot iyan, dahil may insurance, masasalidahan na dahil kang gastos. Iwan, ipotabian ang satuya po na nakuha na pahayag ni Atty. Eugene. So, ini pong may annual interest na 5% and payable, mga tugang, over 5 years sa 60 na monthly installment kay banan mga tugang sa service fees para mag-install ng solar panels sa indo pong mga harong. Ayan. Tulong taon niya na insurance na maresibinindo libre para sa solar panel systems na mina-cover kang protection kontra sa kalayo, sa sulok, sa linog, sa kikilat, yan, yung lightning, di ba? Tapos bagyo. Ayan. So, duman sa mga lugar na may net metering system, ay marayray ini. Maibabalik mo sa grid and i-offset yan duman sa magiging konsumo man. Kan electric company. Pero digdi sa to, dahil pamampu tabi ini, kaya most probably baka mga kunyan ng iburog to said off-grid. Okay. Taga aram-aram na sana po duman sa Facebook page o website kan GSIS sa mga government employees na nagtatanong may kinalaman nito para po maging updated ka mo. Itong GSIS Stats App. Sa pagitan cellphone nito, pwede kang mag-apply dyan. Diba? And then mapuon,
ang pagbawas sa indo kan ano yan, itong hulog sa inutang kapag na-notify na sa GSIS sina-verify na sa installation. Sa loob po ng anong na bulan, ay naman yung pagpabuto na anong bulan. Kung pwede nga yan, baka installer, filing na tulos. Ay, magpuo na nga yan. Okay. So yan po tabi, update natin yan doon sa mga nagtatanong. Mga government employees na member kan GSIS, mga tugang, manungod yan. Dahil ko lang naapot palandig di kay attorney kung pwede bang sakupin yan yung mga pensyonado ng GSIS, di ko na itanong para sa empleyado lang, nakalakabugtag din sa guidelines, hindi sa empleyado lang di ko na itanong pala kung pwede ba yun sa pensioner ng GSIS. Sangon yan pong panahon talaga, kadako lang gusto na mag-ekonomiya. Diba? Kung kang panahon, habi nga ni, ngaya, kung nagpa-installer ka man sa nangayaning solar system, tangani na yan na may ilaw kapag brown out, mag-generator ka na sa ngaya. Diba? Bako ngaya karaw-karaw ang gastos pagpa solar installation. Ayan. Pero ngayon kung gusto mo talaga na makaalagwa na sa pasakit ngayon na pigsisingil kan electric company, ayan, mag-installar ka na yan, mag-upgrade ka. Di ba ang sabihon, gabusta konsumo mo nakakarga na sa solar. Di ba na in the morning wala kang problema dahil may salangal daw nag-harvest mo yan, may kuryente ka, malaog yan sa inverter mo, tapos may solar charge controller ka, hindi masubra ng karga tapa ka mag-araso ang baterya mo o kaya pati ang instalasyon mo dapat ikaw ka ito perme. Ngunyan kung gusto mo ma-extender ang serbisyo kayan, pagkabang di magamit mo, magbaterya ka. Yan kikwintahan mo naman pirang oras mong gagamiton. So sa imong solar system, tangani na makwenta mo kung pirang baterya ang kaipuan mo. Yan pa mga tugang ang simple sa naman. Kaya, naman sa nga, piga-abiso na kung mapakabit ka mo ng solar, magpakwinta na ka mo, magpa-check load ka mo. Yan. Magpa-check load. Pira ang konsumo mo dyan. Aring dyan ang isasabay mo sa solar. Kung dahil mo mang kayang tususan, na pwede naman yan na face by face, di ba? Kung dahil mo kayang lagduan talaga, di ba? Kulang man sa kwarta. Pero kung naroon kayo na utangon mo, ay di, pakwinta mo na dyan sa indong solar installer, pakinta mo kung pirang gagastuson mo, pagkatapos kumaw ko kang kwintada estimate, tapos kontrata, piran mo, tao mo sa GSIS, bala na sa GSIS ka magbayad, basta ang maximum is 500,000 pesos. Gurano man nga papamar ang mensual kayan, ay kung naliba 500,000 pesos ang inutang mo, kunya naman sa 60 equal years, equal monthly installment, mga tugang, ay kunyan, abuto ni mga 10,000. Mga 10,000 labi. ang mensual mo ka. Di ba? Basta, yun po yan. Pwede ka magpakabit ng, so, kunya sana, babasa na, takong date mas ng konsumo mo, pwede naman yan. At least, kasiguro ka na makakatabang ka na, mabawasan mga tugang so carbon footprint mo. Nganing mabawasan pag-init kang kinaaban. Pagkatapos, may sigurado kang kuryente, the moment na puminalyar mga tugang ang kuryenteng supply kan Albay Electric Cooperative. And during typhoon na minapaltok ngayon igwa ka pa. Igwa ka pa. Basta pa siguro sa napirmi ang pagka-installar mga tugang kayang po ng mga solar panels. Yan po mga advance natin na information po yan para sa mga kabayan. According to Attorney Eugene kan GSIS na sa pagkipag-intervista ta kasunma na bago mag Holy Week, pwede na sindang mag-ako ng application via ni po na Globe Touch, ano nga po dito, GSIS Touch App yan. Para ma-facilitate asin ma-proseso iyan po mga tugang na sa imong kunyan, sa imong instalasyon.
Dahil ko lang talaga dahil ko talaga naisip ito kasuapo na. Dahil ko naisip ito. Kung pwede din gusto mga GSIS pensioner. Ha? Alright. Sabi ni Kuya Nes, good morning. Noarin daw po ang Aleco Manet Metering. Thanks. Yan po ang pigalat ko, Kuya Nes. Kahit ito, nakauron mo yan digdi ni Father Mumoy sa programa ming Boses kang Kapalibutan. Mana ko dyan sa net metering. Nasa pipeline nila, pigaadalan nila yan. Kang Aleco, kauron ka sa ni Miss Ann, saka yung in charge dyan sa net metering system. Pigaadalan nila kung paano maging scheme. Basta dapat ko namin duman, dahil ka man babayadan kang Aleco kang ibinalik mo duman ibinalik mo duman sa indan sa grid na konsumo mo. Iyan, may metro paluwas, may metro palaog. Kaya diba, ang smart meter pala mahal. Tamasukol sa kang supalaog sa imo, na kuryente hali sa Aleco. May record duman kung nagkonsumo kayo. Tapos, sumaluwas na power out of your solar, may sukol man ito. Tanganing pagkwintada duman, kung pwedeng i-offset sa imo. Dahil ka mababayadang gikas. Harap pa lang kayo ng sistema kami net metering. Ang question naman is, who will shoulder the meter? Will it be charged mga tugang to the consumer? Guranuan. Anong magiging eskema kang pagbayad ka metro? Duman kami natapos hanggang ngunyan dahil na kami nagka-ururon pa. Pigalata-lata yan. Ano ko dyan sa net metering o reverse metering system. Nasusubra mo sa solar installation mo, ibabalik mo sa grid, and then kikwintahon iyang kan out of the meter mo na paluwas na mamonitorin daan duman ng electric company, kikwintahon iyan tanganin na kunyan naggamit ka ning kuryente ninda, duman na ibabawas. Kumpira man na kilowatt hour ngayon. Duman na ibabawas sa nabakal sa imo in open and close quotation, nabakal. Taday ka man babayadan di kwarta. Kundi i-offset mo sa sabihin, mapipilitan kang gumamit ngani na so nailuwas mo, magamit mo. Ayos ano. Pero talagang kung sa pa man, bintahe na may solar system. May solar installation, bintahe. Kahit pa anong sabihin. Di ba? Yun nga lang talaga, medyo may kamahalan. Pero ngunyan po, may mga bararato na Sana lang dahil magmarahal ngunyan na dakol na nangangaipot na nagpaparalan ko ang presyo ng produktong petrolyo. Sana dahil magralang ka. Nailing tanari paro to, nagbara nagbaba so solar panel, so iba mga gamit, medyo lang nakita ang talaga so battery naman. Taga na uso naman yan ang lithium battery, nawawara ng yan na dahil na nagmanufacture kan gel battery, lithium naman. Mahal, talagang you will spend too much money. Tapos kung may naraot na sa gel batteries mo, dahil mong pwedeng salidaan salpagang kilit yung mapalit ka gabos. Yun ang kunyan. Yun ang malungkot doon. Di ba? Okay, o paano kami? I think this is all for today. Sana po kami nakapagsilbi ng tapat at tama. Sa inyo po gabos. Ako po si Mardela Daingiba. Thank you for giving us company. Sa pangalan ni Chief Ramir, kanina si Kuya Jun Apulis Lato Technical, si Jerome Nico Martinez, sa DCGB Social Media Department, sila po mga OGT from Cat College. Sa inyo gabos, thank you and God bless the Philippines. Ako na po masunod. Baret alas 12, tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Rito Lee. Masunod na. Kita gabos magtarabangan. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa